What's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So ang menu natin for today ay lamb masala o mutton masala. So bakit sinabi ko bang mutton? Yun kasi ang tawag sa India ng lamb ang mutton. So yan ang number 1 best food nila rito. So ito lang guys ang ating mga ingredients. Siyempre ang ating lamb leg. Tinat ko na guys. And then ang ating tomato sauce, soy sauce, and tomato paste, and bay leaf, salt, brown sugar, and Indian mixed spices guys. And halo-halo na yan. May nabibili niyan sa supermarket. Brown sugar, grind cheese, and white pepper. And then ito ang aking vegetable, ang ating potato, carrots, bell pepper, and garlic and onion. Then gagamit din tayo ng stock na water. So, kaya lang guys ang ating mga ingredients. So, simulan na natin guys yung magluluto. So, first step na gagawin natin guys, lagay muna natin ang mga ingredients sa pressure cooker. So, unahin natin ang lamb. And i-mix natin ang tomato sauce. Then ang ating soy sauce, brown sugar, salt, mixed spices, white pepper, bay leaf, then ating cheese, then ang ating tomato paste guys. Then ilagay na natin ang vegetable, ang kanyang bell pepper, and fresh chili, carrots, ang ating potato and carrots, then ang ating stock na water. Then ito na guys, so i-mix lang muna natin. So ayan, ready na natin niluto. So ayan guys, naka-ready na, naka-luto na sa ating pressure cooker ang ating mutton. So ayan guys. So bago natin takpan ng pressure cooker, pakukuloyin muna natin guys. So habang hinihintay natin na kumulo ang ating lamb, so susutay muna natin ang ating onion and garlic. Pagka-caramelize muna natin guys. So maglagay lang tayo ng konting cooking oil. So kasi magpapasarap sa masala natin. So pag mainit na guys, lagyan natin ang garlic and onion. Then mix lang natin guys. Hintayin natin na mag-caramelize ito guys ng ating white onion. Then lagyan natin ng konting soy sauce. Then ang brown sugar. Then ilalagay na ngayon natin dun sa lamb na pinapakulo natin guys. Okay, so pakulo natin ang ating lamb. So ilagay natin ang kalahati. Magpapasarap dyan. Then mix ko lang guys ha. Yun. So ayun guys, kumulo na. Then mix lang natin ng konti. Oh, delicious. So after natin ma-mix, then takpan na natin guys. Then make sure lang na mahigpit ang ating pressure. Tingnan natin ang kanyang pito guys. Then lutuin natin siya ng 30 minutes guys na pressure. Yan. So hintayin na natin na maweltan ng ating
lamb masala. Guys, last 2 minutes na at maluluto na ang ating lamb. So ayan guys, last 10 seconds at nawiwindad na. So ayan, tapos ang ating time. Ayan, close na natin ang fire. So bago natin guys buksan, alisin muna natin ang pressure ng ating pressure cooker para safe tayo. So ayun guys, wala nang pressure ang ating pressure cooker. So wala nang hangin. So pwede na natin buksan. Dahan-dahan. Wow, delicious. Yan ang ating lamb masala. So let's eat and plate mga guys. So, i-plate na natin guys. Wow, delicious. Yan ang ating lamb masala. Ang number 1 na best food dito sa Saudi. Sakto lang sa ating plate. Yan ang ating ginawang caramelized na onion. Talagang magpapasarap siya guys. Lagyan natin ang spring onion. So done na guys. So well done ang ating lamb masala. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.